Ay gagi pare, riot yan! Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Katapusan na! Sa wakas! Woo! Ay! Katapusan! Yan! Katapusan na pero may pahabol pa ng 31 bukas. Oo, gagi pare, at least January 48 na. Grabe talaga tong January na to. Ayaw patapos. Oo, talagang ang haba-haba. Tutu. Pero congratulations sa'yo, Kabisyo, kasi nairaos natin yung unang buwan ng 2024. Nang ligtas ka at Diba? safe na safe. Tutu. 11 months to go. Yeah. Ayan, Konyo Bicolano, sa inyo ba? Sa bahay ninyo, ano ang mood kapag tulad niyan katapusan? Well, hati. Medyo bublay or medyo malungkot, but mostly medyo maugma or like masaya and all. Ay. Masaya because sahod na. Yan. And then, syempre, medyo malungkot kami kasi sa dinami-dami ng bayaran, parang gusto ko na lang maging bayaran. Try mga mo. bayarin. Ay, hindi ka ba bayaran ngayon? Ano to, libre? Oo, ganun. Oo. Well, sahod day, pero ang dami rin dapat bayaran. Tubig, kuryente, ganyan. Awa, Tutu. Sayang hindi tayo mga pinanganak na maharlika, no? Totoo yan. Ay, nako. Ikaw Pero, ba? Anong mood sa inyo ngayon since katapusan? Sakto lang. Ay, saktuhan lang. Sakto lang. Tanggap na eh. Tanggap na eh na papasok sa'yo yung pera tapos lalabas din. Oo. Diba? Labas-pasok, labas-pasok. At least, pinasukan ka rin ng pera kahit konting minuto lang. Tutu, diba? Pero kung meron mong mga natutuwa at pinaka nalulungkot tuwing katapusan, alam mo kung sino yung mga yan? Sino? Mga ina. Ay, oo, yung ina Diba? mo. Ina ko, ina nating lahat. Diba? Iba talaga yung natutuwa sila kasi usually sila yung nagbabayad ng bill sa bahay. Oo. Diba? Kaya masayang-masaya sila. Oo, sila yung naghahati-hati nung sahod ni tatay. Tutu. O kaya eto, Kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang unang 2 uri ng nanay. Pagkatapusan! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, muna tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga treasurer na nanay. Biko! Biko! Ay, gulat ako! Biko, alam mo ba nung araw ngayon? Ay, January 30, 2024! Uy, at ngayon ay sahod! May bonus pa ako, Biko! Ako, mabuti yan, Biko! Oh, Biko, anong gusto mong gawin ngayon? Siguro bayaran muna natin, Biko, yung mga bayarin natin. Oh, sige. Ano ba yung mga yan? Kayang-kaya yan ang sahod ko. 1,084 sa kuryente. 415.75 sa tubig. Tubig, ay, maliit na bagay, kayang-kaya, ano pa? Sa internet, 1,499. 3K sa Bombay, yung utang natin. Yun, sige. Kaya pa naman, marami pang natitira. Tapos 10,000 sa project, tsaka hulog sa matrikula ni Gingging. 10,000? Oo. Kailangan ba yun ni Gingging? Ano ka ba, malamang, Mar? Pag-aaral yan ng anak mo eh. Oo, sige. Meron pa ba? Ito, grocery, 2K. Di ba kaya ng 1K? Ay, kaya naman kung ikaw lang yung kakain. O kaya na lahat. O yung tira pang samgyup natin. Biko, hindi na kaya. Ay, bakit? Magkanong natira, Biko? 85 na lang, Biko. Kaya pa siguro to ng milk tea, Biko. Ay, okay na yan. Sige, hati na lang tayo. Lulunukin ko, tapos dudura ako sa'yo. Sige, Biko, para sweet. Kadiri! Baboy!
Kaya shoutout sa mga treasurer na nanay natin. Oo, pero alam mo dito natin na mapapatunayan na ganun kamahal ng isa't isa ang mga magulang at lalo na yung mga anak willing silang lunukin ang dinurang milk tea. Ng asawa nila. Oo, mapag-aral ka lang. Oo nga, kaya ikaw na pinag-aaral ngayon, ayusin mo, wag kang nagbubulakbol. Oo, Biruin mo yan, lulunukin yung milk tea. Nagaling sa bibig na ng ibang tao. Ay nako, pero saludo po again sa mga magulang na napapagkasya yung kanilang mga sahod gaano man kaliit. Oo. 'Di ba? Sa mga pangangailangan sa bahay. Totoo talaga, mahalaga yung mga 0.85. Ay, oo. No? Kasi natatandaan ko nun, kinukwenta, sinusulat nung nanay ko, nakikita ko, even the 0.50 cents, talagang nandun yan, nakakompute dapat. Dapat talaga. Kaya nga naiinis ako yung sa mga bata dyan sa may Rojas Boulevard. Bakit? Binigyan ko ng barya. Di ba maraming nangingi dyan? Nangingi. Nakakita ng benching ko, binato. Uy, hala, grabe naman. Diba? Hindi niya alam, hindi kompleto ang 1 milyon kung walang benching ko. Tama. Yung maliliit na bagay yan, yung nakakakompleto sa malalaking bagay. Ayan. Kaya magsimula ka ng mag-ipon, tigbe-benching ko. Tignan natin makabuo ka. Anyway, that's number 1. Puro naman tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa, ito ang madiskarteng nanay. Mahal, Biko. Biko, anyari sa andito ka na pala. Nakasahod ka na? Yun nga, Biko eh. Na-hold up ako, Biko. Diyos ko, man. Na-hold up ka. Okay ka lang ba? Okay lang ako, Biko. Natangay lang yung sahod ko. Mario, sabali ka. Ang mahalaga, okay ka lang, Biko. Hayaan mo, gagawa natin ang paraan yan. Magbibenta na lang ako ng kasyawan. Biko, okay lang sa'yo yun. O naman, Biko. May asim pa naman ako. Patikim nga. Pero wag na, Biko. Hindi ko gagawin yun, kaya wag mo rin gawin. Joke lang yan, Biko. Gagawa tayo ng paraan. Basta marangal. Mag-online selling ako. Mag-tutor. Magmo-model. Pwede? Mag-host. Magda-dancer. At kakaldagan ka. Mag-asawang to. Pero ang cute nila mag-asawa. Diba? Nagagawan talaga ng paraan. Totoo yan. It takes two to tango nga, sabi sa isang relasyon. Tsaka natutuwa ako sa mga ganitong nanay, yung madiskarte, tapos mas nagiging mas nagiging confident silang dumiskarte because supportado sila nung asawa nila, nung kabiyak nila. Totoo. It's 2024 na eh. Hindi naman palaging yung lalaki ang kailangan naghahanap buhay. Yes. Diba? Ito nga si Jessa, willing kumaldag. Saan ka nakakita ng babaeng gustong kumaldag? Mabayaran lang. Kasi usually lalaki ang kumakaldag, diba? Oo, totoo. Diba? Pero si Jessa, willing na willing. Diba? Oo, diba? Kaya shout out sa mga madiskarteng nanay dyan. Mapa-single mom ka man or ang dami-daming anak. Naku, saludo kami sa'yo. Tutu. At para rin sa'yo na wala pang pamilya, okay lang yan. At least sumahod ka. Ay, oo. Diba? Kahit gaano pa kaliit yan, kaya yung pagkasyahin. Iyak-iyak na lang. Iyak-iyak na lang. Oo. Tsaka be thankful kasi nabayaran mo ngayon yung kuryente mo. Awa. Di next year na lang yung tubig mo. Oo nga. Okay lang maputulan. Oo. At least buo ka. Asya, kabisyo, mga kasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits. Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin. Robinsyana. Your Aragon Broski like super legit and all konyo, Bicolano. Dito lang yan sa Tara. Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good? Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robinsyana!